Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan ng luhika, mahika at konsyensya. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Mag-ingat, lalo na sa tinaguriang Black Dollar Scam. Isang Cameroonian national ang nahuli. Isa pong foreigner ang nang-scam gamit ang Black Dollar Scam. Ang siste, ino-offer niya sa mabibiktima ang mali-malitang mga dolyar na mga peke lamang. Subalit, magiging totoong dolyar daw ito kapag ibinabad niya sa nasabing chemical na kailangan niyang bilhin. Nagbigay pa ng pasampol ang nasabing suspect na foreigner. At dito napaniwala ang mga biktima na nagbigay ng 4 million pesos kapalit ang isang maleta ng mga dolyar. At maghahati daw sila sa kita na nagkakahalaga ng tig 2.5 million US dollars na may katumbas na 146 million pesos. Nahuli ang nasabing suspect sa entrapment operation na ginawa ng NBI. Makukulong ang suspect sa kasong estafa at illegal use of false treasury banknotes. Ikaw, kabisyo, may dollar ka ba? Sino? Ako? Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Morning call! Morning, team! Kabisyo! Feel good morning! Adlaw Lunes na karon, July 8, 2024. Sa oras na ito, 7:36 ay kasama niyo na ang cool na angkol nagmula sa Davao, naligaw ng Novaliches. Angkol Dagon! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama rin ang pambansang titan dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo. Mula Bacoor, napunta ng Pasay, sumakay ng ride sa Star City. Mag-isa, Tita Tanya. Kawawa. Tita Tanya Chinita. May chinita, girl. May chinita, girl. Thank you, Col! Thank you, Deserve Tis. naman ng mga ano na yan. Kawawa. Kawawa. Mag-isa lang daw pero sa baba nakapila yung mga manliligaw. Walang pumasa eh. Wala pumasa. Pumasa. Kawawa. Siya lang ang pumasa. Basic. Bye! Dito tayo sa Black Dollar Scam. Ingat tayo pag may mga nag-o-offer ng ganyan, ha? Kasi Black alam naman dollar. natin na, oo, yung Black Dollar Scam na sinasabi nga nila na, oy, ano yan? Yan yung magkakapera ka dyan. Doon pa lang. Diba? Pag easy money, too good to be Basic. true. Diba basic naman yan, ka-basic, kabisyo. Oo, basic yan na hindi totoo yan. Huwag tayong magpapaniwala dahil pag sinasabi na, may pera tayo dyan, bibili lang ng chemicals. Buburahin daw ng chemicals yung mga code ng fake na dollars at magiging totoo na daw ito. So wag po tayong magpapaniwala kasi walang ganun. Wala pong ganun talaga. Alam mo kasi, Col, minsan di mo masisi yung mga Pilipino kasi sobrang hirap ng buhay. May 4 million pesos Diba? ka na-produce Oo, diba? Parang, tapos ang galing mambudol. No? Tsaka yung mga nambubudol, walang awa yan kahit Ayun lang. kahit anong katatayuan mo sa buhay, basta makapambudol sila eh. Yung mga Para mga babaero yan. yung mga... Ayan na naman tayo. Ano naman kinalaman? Ano ba kinalaman? Di ba sasabihin lahat ng mabulak na salita para makuha yung babae? Siyempre yung babae, kahinaan, mga words of affirmation. Black dollar scam yung pinag-uusapan. Diba? Tapos syempre maniniwala babae, pero budol yun. Scammer. Scammer. Kaya mag-ingat Sa scammer! sa foreigner.
Mahirap eh. English ang English eh. Foreigner? Yung scammer. Ay, nakakotse pa yan. Yung foreigner? Yung yung scammer. Ay, oo. Kasi pang pronta nila yan sa bibiktimahin nila. Ng scammer? Di ng foreigner. Ang sarap nga ng afam eh. Try ko kaya. Ay, Yung foreigner? Yung foreigner? yung scammer. Pero, Na-try mo na. Ilang beses ka na nga na-scam eh. ng scammer. Oo. Padala ka kasi sa magaling kasi magsalita talaga, mabulaklak. Yung babaero. Ano ba nagaling? Yung foreigner. Nagtry ako niya sa dating app eh. May kachat akong ganyan. Na foreigner? Na scammer. Oh, buti hindi ka nagpadala sa kanya. Sa babaero? Sa foreigner nga. Saan ba nagaling? Dalan-dala na ako! Sa scammer? Sa babaero. Oh. Binigyan ka nga ng dollar eh. Ng foreigner? Ng babaero. Diba? Di ba kalahi yan ni Uncle eh? Tsaka ni Mang Kano? Siyempre, yung mga loyal. Yung mga loyal. Hindi ito babaguhin. Wala babaguhin sa usapan. Express, ano masasabi mo? Huwag niyong subukan, masisira ang buhay Ay, nako, niyo. si Express, isa siyang ganyan. Isa akong nagsiservisyo Wala sa pang pipili. Pilipino. Kaya again, wag mang scam. Diba? Wag nyo ring ilipat. Masisira ang radyo nyo. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! That portion was brought to you by AC. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!